What's up mga Earth? Welcome back to another video ng Earth Moto TV. At ngayong araw kasama ko dito ngayon si Teds. Yo! Meron kami ngayong client na i-dreadlocks namin. Dati na namin itong client, di ba mga? 3 years na namin client yan. Siguro nung naumpisa namin hanggang dito lang yung buhok niya. Ngayon hanggang likod na. So yun, hinihintay lang namin ngayon. Hindi pa kasi siya nag-chat eh, nasa work ko eh. So hinihintay lang namin. Tsaka yung isa naming client, sana makapunta rin. Kasi nung meron din siyang ginawang dreadlocks. Nakaraan, inabot ako umaga. So try namin Kasi papakita umaga sa inyo. So mamaya, papakita namin sa inyo yung procedure kung paano. So saglit lang naman yun kasi dalawa kami ngayon eh. Pag mag-isa lang kasi, tagal gawin. So ngayon, saglit lang ngayon. So mamaya, papakita namin sa inyo kung paano. Tsaka mga pala, stay tuned lang kayo. Dahil tutuloy pa rin yung giveaway natin, itong dalawang AG0. Lagay ko na ng... Isa lang, akin yung isa eh. Joke lang. Para sa inyo to mga Herb. Ilalagay ko dito sa description kung paano kayo mananalo nitong AG0 RTE. Dalawa to mga Herb. So once na ma-hit natin yung 1,000 subscriber, let go na natin to. Free shipping, papadala na namin sa inyo. Wala na kayong gagastusin. Sana mga 1K na para helmet na yung susunod natin mga helmet na yung pamimigay natin. Susunod, NMAX na. Pwede rin tayong mag-dreadlocks, di ba? Oo. Tsaka magpaparapol din ako mga minimum tattoo sa inyo. Abangan yan mga Earth. Basta pag sana ma-reach na yung 1K subscribers. Ayun nyo pa yun, meron na kayo nito, AG0 RTE. Pwede pa kayong magpa-dreads. Basta yung natural lang, no? Mahirap kasi maganap ng extension. Mahirap maganap ng extension na mahal na ng isang piraso. Siguro na 200 pesos na yata isa. So, mas maganda, pahaba muna kayo ng buhok. Parang tulad ko, nagpapahaba na akong buhok. Bala ako magpa-dreads ulit eh. Pero matagal pa to, mga 3 years pa siguro. Papahaba rin ako. Magpapadreads. Longer na kami lahat. Sawa na kami sa K-pop eh. Sige, abangan nyo na lang mga Earth na. Abangan nyo mamaya. See ya! Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Big
sound right, boy. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy. It sound right, boy. It sound right, boy.